Hi! Welcome back to our channel. Today magluluto tayo ng ube cheese pandesal kasi trending siya ngayon and usong-uso lalo na ngayong quarantine. Maraming mga bakers na nagtatry na gumawa ng pandesal sa bahay tsaka magkaroon ng makeshift panaderia. So, try rin natin kung masarap ba talaga tsaka kung gaano siya kahirap gawin. Let's go! Para sa ube cheese pandesal, ito ang mga ingredients. Salt, sugar, water, ube flavoring, ube jam, instant yeast, bread flour, cooking oil, breadcrumbs, cheese, at eggs. So, umpisahan na natin. I-activate muna natin ang yeast. So, maglalagay tayo ng 1 cup na warm water sa isang bowl. Ilagay na rin natin ang 1 teaspoon na yeast at 1 teaspoon na sugar. Ihalo at iset aside for 5 to 10 minutes hanggang mag-foam ang ating yeast mixture. Itong recipe pala na gagamitin natin today ay galing kay Chef Jackie Angpo. Makikita nyo din ang recipe na to sa Facebook and Instagram niya. Next, ipagsama na natin ang 500 grams na bread flour, 1 teaspoon salt, 100 grams sugar, 120 ml cooking oil, 2 tablespoon na ube flavoring. Maglagay na rin tayo ng 2 egg yolks at ang ating yeast mixture. Haluin lang hanggang combined. Gumamit din ako ng mixer na may dough hook para hindi masyadong mag-knead, pero pwede rin namang mano-mano. Ini-knead ko pa din siya after a while kasi ayokong ma-overwork ang aking mixer. Ililipat ko siya ngayon sa work surface. So tuloy-tuloy lang ang pag-knead hanggang maging elastic. Pwede nyo gawin yung tinatawag na window pane test. Pag elastic na, ipaparest na natin ang dough. Maglalagay lang tayo ng konting oil sa ating bowl at ilagay na natin ang ating dough. Takpan natin ng cling wrap at i-rest for about 1 hour or until mag-double siya in size. Habang nagre-rest ang dough, pwede na nating i-prepare ang cheese natin. Pwede rin i-weigh ang cheese ng mga 10 grams each para yun ang isa-stuff natin sa pandesal, pero hindi ko na i-weigh ang cheese ko kasi kami lang din naman ang kakain. Subukan lang natin gawing pare-pareho ang sukat ng mga cheese. After 1 hour, mukhang ready na ang ating dough. I-punch natin ito para ma-release ang gases and i-weigh natin ng around 50 grams per dough. Depende din sa inyo kung gaano kalaki nyo gusto. Mas maganda din kasing i-weigh para pantay-pantay ang sizes na magagawa. Pag na-weigh na lahat, pwede na natin i-stuff ang ating pandesal with cheese and ube halaya. Di ko na din sinukat yung halaya ko, basta naglagay lang ako ng around 1 to 2 teaspoon per pandesal. I-flatten lang natin ang dough, then ilagay sa gitna ang mga filling and make sure na isi-seal natin ang ilalim by pinching. Mas madali pala gawing perfect na bilog kung gagamit tayo ng rolling pin. Pag na-seal na ang dough, balutin natin ng breadcrumbs at ilagay sa isang baking pan. Mag-allot tayo ng 1 inch na space in between each dough para meron siyang space kapag lumaki na siya. Pagtapos na ang lahat, takpan na natin ng kitchen towel, then iset aside for around 30 minutes or until mag-double in size. Pagtapos na ang proofing, ilalagay na natin sa preheated na oven at 350 degrees at i-bake na natin ang ating pandesal for 15 minutes. After 15 minutes, ayan, ready na ang ating ube cheese pandesal. Usong-uso talaga tong pandesal na to ngayon, kaya naisipan ko na rin i-try at i-bake siya. Hindi man pala siya mahirap gawin, kaya eto, mukhang masarap, try na natin. So eto na siya, binrake ko na siya. Ayan, kita niyo ba yung cheese tsaka yung halaya. So nilagyan namin na siya halaya para mas special ng konti. Kasi nung first na try ko, hindi masyadong malasang yung ube. So try natin kung mas masarap talaga. Dala. Init. Sarap talaga. So recommended ko lagyan ng halaya para mas talaga yung ube. Stand out. Ayan mo. Ang ganda tingnan. Sigurado magugustuhan to ng mga family nyo na lulutuan nyo ngayong quarantine. So, thanks for watching and see you sa next video.